Okay, uh, magandang araw at uh, masayang pagbabalik na naman uh, dito sa aking channel. Okay? Uh, bagong lahat ay shout out kay ah uh, Sir Shi Tech. Uh, ah, maraming salamat uh, sa lagi mong uh, panonood dito sa aking channel. Okay? So doon pala sa mga bago lang uh, dito sa aking channel at uh, kailangan mo yung mga ganitong klaseng content. Ay, uh, huwag kalimutan na i-hit yung uh, subscribe button para lagi kang kuan na-update kapag uh, meron naman akong uh, in upload na bagong video. Okay? Okay, simulan na natin. ABR uh, AVR or UPS, uh, ano ang kahalagahan ng uh, paggamit nito? Okay? So, siyempre, uh, siguro merong magtatanong ano, uh, ano nga ba ang pinaka mas maganda gamitin, ang ABR nga ba o ang UPS? Okay? Uh, para sa akin ano, kuan uh, kwan, uh, pareho lang 'yan na importante sa computer. Okay? Mahalaga sa computer 'yan. So, depende lang kasi sa kwan uh, sa flow ng kuryente sa inyong lugar. Okay? Okay, so syempre yung ABR at yung uh, UPS ay uh, mayroong uh, fuse yan na pumuputok kapag uh, nagkakaroon ng uh, hindi maganda na daloy na kuryente sa inyong lugar. Okay, nagkakalo or high voltage. Okay, so punta tayo sa ABR kung paano ito gamitin. Okay. Uh, AVR uh, 500 uh, volt ampere or watts uh, syempre yung AVR na yan ano, chip na AVR kung tawagin nila ay para lang yan sa isang uh, set ng computer okay? Uh, isang monitor isang system unit isang printer at isang uh, mini USB 12 volts na speaker okay? yung kinakabit dun sa likod ng uh, system unit 12 volts USB. Okay. So, kung meron naman kayong uh, AVR na 1000 to 1500 volt ampere or watts, uh, pwede yan sa mga desktop business ninyo. Okay. Uh, mga mga 2 to 3 na set ng computer. At uh, kung meron ka namang uh, cafe, internet, na business, ano, uh, bawat isang uh, unit Ah, uh, pwede niyo lagyan ng 500 na watts na AVR. At uh, ah, uh, uh, 1500 uh, watts sa every 3 na set ng computer. Okay. Okay, punta naman tayo sa UPS. Uh, paano ito gamitin? Okay? Uh, siyempre, yung UPS na 600 uh, volt ampere or watts ay para lang yan sa isang uh, monitor at uh, isang system unit. Okay? Uh, the rest na computer devices ay dapat uh, kinakabit na doon sa AVR. Okay? Kasi, siyempre, para kapag ka nagka-burnout or power outage, Uh, yung monitor at saka system unit niyo, yung may iwang nakabukas okay? Uh, hindi masyadong uh, mabigat sa UPS niyo kung uh, dalawa lang yung nakakabit okay? Okay, so syempre uh, may kamahala ng UPS so kung meron kayong 1500 volt ampere or watts uh, pwede yan sa isang monitor uh, isang system unit Uh, at ay uh, isang printer. Okay? So, importante din kasi ang printer kapag uh, meron kayong uh, uh, ginagawa. Okay? Hindi na-interrupt yung ginagawa ninyo sakaling uh, mag-brown uh, Okay? Okay, punta naman tayo sa next. ah uh, sana man, pwedeng gamitin yung ABR. Okay? Uh, so, yung ABR, merong, ha, merong relay type. Ano? Tsaka pwede siyang uh, with power on delay, tsaka step down uh, transformer. Uh, pag sinabi mong uh, 'tong step down, uh, kuya nyan uh, 110 volts. Okay? So pwedeng gamitin syempre sa computer, sa TV, sa ref, sa freezer or sa aircon. Okay, so depende yan sa uh, input uh, power rating ng inyong uh, appliances. Okay. Okay. So, yung EBR naman na servo motor type ah pawian ah sa mga high sensitive uh, equipment uh, ginagamit sa mga dental or medical equipment ano. Ah uh, syempre pwede rin sa computer, uh, TV or con or uh, ref. Pero kuan ano, ha, may kamahalan yung AVR na yan. Ah, uh, yung maganda lang kasi diyan kasi talagang uh, mini niya na 220 volts lang yung uh, lumalabas. Okay? Ah, uh, sa tingin ko merong kuan yan, uh, voltage uh, stabilizer. Ano? Okay, so ito yung mga gamit natin sa bahay na hindi na natin na uh, kailangan pa na gumamit ng ABR. Okay? Yung mga merong motor, okay? Pwede kaya ay yung uh, yung mga umiinit, okay? Tulad ng heater, uh, electric fan, uh, rice, kick, rice cooker, washing machine, Okay so punta naman tayo sa UPS uh, nito pwedeng uh, gamitin. Okay? So sa tingin ko ano yung uh, UPS ay ginawa lang para sa computer. Okay, kasi yung computer lang naman yung alam kung kwan uh, nangangailangan ng uh, time. Kasi sinashutdown shutdown kasi yan eh hindi aga, aga, hindi eh, katulad yan ng mga radio na pwede mong i-turn off bigla. Okay? Yung computer nangangailangan ng uh, time yan uh, bago mag-shutdown. Okay? Okay? Uh, punta naman tayo sa susunod. Uh, ABR or UPS, uh, kailan ito pwedeng gamitin? Okay? So, unahin natin yung ABR. Siyempre, kung uh, okay naman yung flow ng kuryente sa inyong lugar at pihira lang mag uh, power outage or burnout. Okay, so syempre, yung maganda na gamitin or yung ina-advise ko ay kumamit kayo ng AVR. Okay? Ngayon, kung hindi naman na uh, maganda yung daloy ng kuryente sa inyo, no? Kung madalas na yung power outage, burnout, or madalas yung low voltage sa inyong lugar, ano? Uh, siyempre, kailangan muna gumamit ng UPS. Okay? Pero, siyempre, kapag uh, gumagamit ka na ng UPS, kailangan araw-araw uh, na lagi mong uh, nire-recharge or ginagamit. Okay? Kasi, uh, kusang nasisira yung mga UPS kapag uh, hindi ginagamit. Okay? So, sayang lang. Okay? Okay, so kung gumagamit ka na ng uh, UPS, uh, syempre kailangan pa rin ng uh, AVR sa computer. So, kung example, nakakabit na yung uh, system unit mo, tsaka monitor doon sa UPS, ano, uh, the rest na computer devices mo, uh, pwede mo na ikabit doon sa AVR, okay? Para dagdag uh, protection na rin yun. Okay, so uh, hanggang dito na lang muna. Uh, hanggang sa susunod ko naman na gagawing video, okay? uh, pasensya pala ha, doon sa mga uh, merong tanong, doon sa comment section. Okay, kasi yung binabantayan ko kasi lagi yung sa may notification eh. Uh, huli ko na napansin na meron palang mga mga comments doon sa so, may comment section ano nagkasabay-sabay so uh, uh, yung iba uh, hindi ko na na kuan hindi na ako nakapag uh, reply so ganun pa man uh, kuan Uh, nakikita ko naman yung mga comments doon at uh, siyempre uh, gagawan ko ng video yan para masagot yung mga katanungan ninyo tungkol sa computer. Okay, so maraming salamat at sana nakatulong uh, itong ginawa kong video para sa inyo. okay